Sitayo po ang lahat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay sumainyo. At sumainyo rin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Viva Nuestra! Viva! Palakpakan po natin ang ating mahal na ina sa pasimulan ng ating pagnanob ng ating pagtitrido parangal sa darating na kapistahan ng aparisyon ng ating mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced. Ialay po natin ang misang ito bilang pagpapasalamat ni Merlin at Felicia David, Ray at Maria Elena Bailon, Sunny at Doring David, Mark, Oliver at Lloyd da Cruz, Andy at Ami de Leon, Bonifacio at Teresita Gonzales, Hubert at Marites Orbeta, Joey at Ami Buko, Jose Alvin Balatbat, Arsing at Dolor Buko, Carol Cruz, Catherine at Jeff Cruz, Emelita Veneracion, June at Cynthia Sagum,
Jory at Cristina Malyari, Rafi at Cynthia Cruz, Danilo at Apo Ani Y. Bailon, Tony at Bel Reyes, Mike at Emmy Gonzalez Malana, George at Susan Alcazar, J.M. San Jose. Pagpapasalamat ni Javier Lukto, Mar Saji, Enita Saji, Loretta Bautista, David Coronel Cruz Rivera, William Francisco Lagman families. Pagpapasalamat sa kapanganakan ni Kyra Sagum, Lola Nel Sagum. Pagpapasalamat ng ating social communications ministry ng ating parokya sa anibersaryo ng Nuestra Media. Special intentions ni Fatima Joy Kulala, Prime Group, Mayor June Ingente Tango, Karen Miranda Chan, Dayan Tam Beltran, Kiki Nair Bautista, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela Catrina Balido, Maricor Macarubo, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatbat, Daisy Diaz, Kabigting Sisters ng Cypress, California. Para sa kagalingan ni Renato at Marita Enrile, Brother George C.S., Brother Sing Garcia, Norma Balatbat, Norma Cabrera, Sir Roy Songko. At para sa kalwalatian ng kaluluwa, ina Albina, Marlene, Iluminada, Fernando, Rosita, Brido, Maurino, Marieta, Oscar Senior, at Reynaldo. Ialay din natin ang misang ito para sa lahat ng deboto at debota ng ating mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced. Mga kapatid, sa ating mismong pananampalataya na itatanim ang ating ugnayan sa Diyos. Sa mga sandali na ibinaksi natin ng Diyos sa ating isip, sa ating pamumuhay at sa ating kalooban dahil sa ating pagkamakasalanan, hilingin natin ang kanyang pagpapatawad. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos At sa inyo, mga kapatid, nalubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawalan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at nabayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa puso ng mahal na Birheng Maria, ipinaghanda mo ng marapat na tahanan ng Espiritu Santo bilang tugon sa pagdalangin ng mahal na Birhen Nuestra Señora de la Merced para sa amin, pagindapatin mong kami maging handa bilang tahanan ng iyong kapurihan sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Levitico. Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Ipahayag mo sa mga Israelita ang mga pistang itinakda ko. Ipagdiriwang nila ang mga banal na pagtitipong ito at magkakaroon sila ng banal na pagpupulong. Ito ang mga pistang itinakda ko. Ang pista ng Paskwa na gaganapin sa gabi ng 14 na araw ng unang buwan. Kinabukasan ay pista ng tinapay na walang lebadura. 7 araw kayong kakain ng tinapay na walang lebadura. Sa unang araw,
magkakaroon kayo ng banal na pagtitipon upang huwag kayong magtatrabaho. 7 araw kayong maghain sa Panginoon ng handog na susunugin. Sa ika-7 araw, muli kayong magtitipon, huwag kayong magtatrabaho. Sinabi pa ng Panginoon kay Moises, sabihin mo rin sa mga Israelita na pag naroon na sila sa lupaing ibinigay ko sa kanila, tuwing anihan ay magdadala sila sa saserdoting ng isang bigkis ng una nilang ani. Ito ay ihahandog niya para sa inyo kinabukasan ng araw ng pagpamahinga. Mula sa kinabukasan ng araw ng pamamahinga, araw ng pagdadala ninyo ng bigkis ng ani, magpaparaan kayo ng 7 linggo. Ang ika-50 araw ay tatama sa kinabukasan ng araw ng pamamahinga. Sa araw na iyon, magdala kayo ng handog na pagkain. Ang ika-10 araw ng ika-7 buwan ay araw ng pagbabayad sala. Magkaroon kayo ng banal na pagtitipon sa araw na iyon. Mag-aayuno kayo at mag-aalay ng handog na pagkain. Mula sa ika-15 araw ng ika-7 buwan, magsisimula ang pista ng mga tolda. 7 araw ninyo itong ipagdiriwang. Sa unang araw, magkakaroon kayo ng banal na pagtitipon at huwag kayong magtatrabaho. 7 araw kayong maghahandog sa Panginoon ng handog na pagkain. Sa ika-8 araw, magtitipon kayo upang sumamba at mag-alay kayo ng handog na pagkain. Araw iyon ng pagsamba, kaya huwag kayong magtatrabaho. Iyan ang mga pistang itinakda ng Panginoon, mga araw na inyong banal na pagtitipon. Sa mga araw na iyon, magdadala kayo ng handog na susunugin, handog na pagkain at handog na inumin, ayon sa takda ng bawat araw. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Masigla nating awitan ang Diyos nating kaligtasan. Masigla nating awitan ang Diyos nating kaligtasan. Umawit sa saliw nitong pandireta, kasabay ng tugtog ng lira at alpa. Hipan ang tambuli tuwing nagdiriwang, kung buwan ay bagot nasa kabilugan. Masigla nating awitan ang Diyos nating kaligtasan. Sa bansang Israel, ito yaong utos, batas na ginawa ni Tiyong Diyos ni Jacob. Sa mga hinirang ang utos di ito, nang sila'y ilabas sa bansang Ehipto. Masigla nating awitan ang Diyos nating kaligtasan. Ang Diyos ay huwag mong paglingkuran. Diyos ng ibang bansay di dapat luhuran. Ako'y Panginoon, ako ang Diyos mo. Ako ang tumubos sa iyo sa Ehipto. Masigla nating awitan ang Diyos nating kaligtasan. Magsitayo ang lahat. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahon yun, umuwi si Jesus sa kanyang bayan at nagturo sa kanilang sinagoga. Nagtaka ang mga nakarinig sa kanya. Sabi nila, saan kumuha ng karunungan ng taong ito? Paano siya nakagagawa ng kababalaghan? Hindi ba ito ang anak ng karpintero? Hindi ba si Maria ang kanyang ina at sina Santiago, Jose, Simon at Judas ang kanyang mga kapatid na lalaki? At dito nakatira ang kanyang mga kapatid na babae, hindi ba? Saan niya natutunan ang lahat ng ito? At ayaw nilang kilanlin siya. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila, ang propeta'y iginagalang kahit saan, liban sa kanyang sariling bayan at sa kanyang sariling sambayanan. At dahil sa di nila pagsampalataya, hindi siya gumawa roon ng maraming kababalaghan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Siguro biyaya ito ng Nuestra. Dapat po ang magmimisa ngayon ay si Father Ferdy Mangulablan, binaha, hindi makaalis sa parokya. Dapat po ako'y magmimisa sa linggo pa lamang. No? Dapat bukas ang magmimisa rin ay si Father Iris Santa Ana. Tulad ko, na-quarantine din sila. So hindi siya makakapagmisa, ako ang magmimisa. Bumawi na lang ako sa Nuestra. Sabi nila baka gusto ng Nuestra ko yung magmisa. Viva Nuestra! Lagi po sinasabi natin, over familiarity breeds contempt. Over familiarity breeds contempt. Yung para bang pag kilalang kilala mo ang isang tao, ay nagiging komportable ka na. At parang nawawala na yung mismong iyong respeto sa tao kapag kilalang kilala mo at close na kayo. Kung makikita po natin sa ating mga guro, sino pong mga teachers dito, sa ating pong ethics for ethical standards for teachers and even for professionals, alam po natin na dapat there is a distance, a safe distance between the students and the teachers. There should only be professional relationship between the teachers and the students. Ganon din po sa iba't ibang profesyon. Sa trabaho, merong konting paglayo. Bakit? Again, babalik tayo dito. Baka kasi over familiarity would breed contempt. Kaninang tanghali po, nananghali ako kasama ang ilang kaibigan na pare. At napag-usapan nga namin yung mga, sabi namin, sa buhay nating pare, ay hindi ka pwedeng malapit na malapit. Hindi ka rin pwedeng malayo. Kapag malayo yung pare o inilalayo ng pare ang sarili niya, sasabihin, kasungit naman ang paring yan. Kasama naman ang ugali ng paring yan. Ngayon po nakikita ko, no? Yung mga matatandang pare noon, lumaki tayo kung minsan masungit yung pare. Nung bata po ako, sabi ko, pag ako nagpare, hindi ako magiging masungit. Pero kung minsan, naintindihan mo, bakit sila masungit? Kasi, they need to make a safe distance between themselves and the people. Sabi nga po nung kakaibigan kong pari kanina, di tayo pwedeng malapit na malapit.
Lalo na ngayon sa social media, no? Makita kang nakadikit, makita kang lumabas kayo, makita kang kasama mo, abay, issue na agad. Kapag babae yung kasama ng pare, nambababae yung pare. Kapag lalaki yung kasama ng pare, nanlalalaki yung pare. No? So kung titignan po natin, hindi ka pwedeng malapit na malapit, sabi nga namin. At the same time, you need to make a safe distance sa mga tao. Pero isang kabalintunaan. Bakit? Kasi sa buhay naming bilang pare, we do not represent ourselves. We represent Christ. Sa buhay namin bilang pare, ang dinadala namin dapat ay hindi ang sarili namin, kundi ang Panginoon. Ngayon, kung ilalayo namin ang sarili namin, parang nilayo namin ang Panginoon. Kung nilayo namin ang sarili namin, parang nilalayo namin ang Panginoon. At the same time, the danger is, may pagkakataon na kapag close o malapit yung pare sa isang tao o sa isang grupo, kung minsan nawawala yung mismong respeto. Nagiging familiar na sila sa bawat isa. Na pati kabitukan ng pare o ng bawat isa ay alam nila. In the end, what happens? Ang nangyayari po, kung minsan, hindi ko po nilalahat, nawawala yung respeto sa bawat isa. All because of over-familiarity. Kung titingnan po natin sa ebanghelyo natin, ito ang ipinapakita ng mga kamag-anak ni Jesus, ng mga kababayan niya. Kilala ko yan. Alam natin yan. Alam natin yung hasang niyan. Alam natin yung pinanggalingan niyan. Kilala natin ang pamilya niyan. Alam natin ang trabaho niyan. Ganyan lang yan noon pa. Ganito ang background ng pamilya niya. Para sa kanila, kilala na nila si Jesus sa ganoong bagay. Kaya, anong nangyari? Hanggang dun lang sila. Hanggang dun lang ang kanilang pagtanggap kay Jesus dahil para sa kanila, kilala na nila si Jesus. The irony is, kung titignan natin, pagdating siguro sa atin, pwedeng over-familiarity breeds contempt. Pero pagdating sa Panginoon, kailangan ang isang malalim na pagkilala natin kay Kristo at sa ating sarili. Pagdating sa Panginoon, ang kailangan ay isang malalim na pagkilala. Dahil ang malalim na pagkilalang ito, ang magtuturo sa atin, ang magdadala sa atin sa isang mas malalim na pananalig at pananampalataya sa Diyos. Ay, echo. Okay. So kung titignan po natin, mga kapatid, ang malalim na pagkilala sa Diyos, ang malalim na pagkilala sa ating Panginoong Jesucristo, ang magdadala sa atin ng mas malalim na pananalig at pananampalataya sa Kanya. Mga kapatid, ito po ang bunga ng ating ginagawa. Sa araw na ito, tayo nagsisimula ng ating pagtitriduo, parangal sa mahal na Nuestra Señora de la Merced. Sa aparisyon, sa pagpapakilala ng mahal na ina, kina San Pedro Nolasco, 10 ng kanyang mga kasama. Pero sa pagpapakilalang ito ng mahal na ina,
hindi lang siya ang pinapakilala niya. Hindi lang ang sarili ni Maria, hindi lang ang sarili ng de la Merced ang pinapakilala niya, kundi dala-dala niya ang ating Panginoon. Kaya nga po, sa pagkilala natin sa ating mahal na ina, ay isang paraan ito para lalong makilala, lalong mapalalim ang ating pananalig at pananampalataya sa ating Panginoon. This is the gift of faith. We are celebrating the 500 years of faith, of Christianity in the Philippines. Isang regalo ng pananampalataya. At ang regalo ng pananampalatayang ito ay lalo nating madarama, lalo nating mapapalalim, lalo nating maisasabuhay sa pamamagitan ng isang mas malalim na pagkilala sa Diyos. At sa malalim na pagkilala natin sa ating Panginoong Jesucristo, doon nakakagawa ng himala at pagpapala ang Panginoon sa ating buhay. Sa malalim na pagkilala sa Kanya, nakikita natin ang pananampalataya. At sa malalim na pananampalataya sa Kanya, nadarama natin, mararanasan natin ang Kanyang himala, ang Kanyang pagpapala, ang Kanyang biyaya para sa bawat isa sa atin. Amen. Ipanalangin po natin, mga kapatid, na sana sa tulong ng ating mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced, sa tulong ng ating mga banal na mercedaryo, na lalo nating makilala ang Panginoon, lalong mapalalim ang ating pananampalataya, nang lalo nating madama ang Kanyang awa, pag-ibig at biyaya sa bawat isa sa atin. Amen. Amen. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Nawa ang simbahan sa pamumuno ng ating Papa Francisco ay patuloy na palaganapin ang mabuting balita ng awa na nagmumula sa Diyos sa pamamagitan ng mahal na Birheng Maria. Manalangin tayo. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Nawa ang mga lider ng pamahalaan ay patuloy na gumawa ng mga hakbang upang malampasan natin ang mga pagsubok na dala ng pandemyang dinaranas natin ngayon. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Nawa, tayong mga deboto ng mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced, ay madama at ipadama rin sa iba ang makainang lingap at pagmamahal ni Maria. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Nawa ay madama ng mga may sakit at nararatay sa banig ng karamdaman ang pakikiisa sa hirap ni Kristo, na siyang magpapabanal sa kanila. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Nawa ay patuloy na pagningasin ang bukasyon sa tawag ng Panginoon, lalo't higit ang may nais na tumugon sa pakikiisa sa pagpapalaya sa mga modernong pangaalipin. Gabayan nawa ng Espiritu Santo ang mga kasapi ng Mercedarian Order, nasaan man sila sa iba't ibang panig ng mundo. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Sa katahimikan ng ating puso at kalooban natin pong hilingin ang ating sariling kahilingan.
Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin ng kahilingan ng aming mga puso, naway sa pamamagitan ng mga ito, ay tunay naming mapalalim ang pagkilala sa inyo at ang aming pananalig at pananampalataya sa inyong kadakilaan. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buo niyang sambayan ng banal. Ama naming lumikha, ang iyong nagkatawang taong anak ay tumulong nawa sa aming ginagawa upang siya na iniluwal ni Maria nang di bumawas kundi lalo pang nagpaganap sa pagkabirhen ay magpagindapat na kalugdan mo ng aming paghahain sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan sapagkat siya ang Panginoong kasama mo at ang Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaasin niyo yung puso't diwa. Itinaas na namin sa Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ginugunita namin ang kapistahan ng mahal na ina, Maria, ang mahal na ina ng Diyos, ang Birheng Maria, ang Nuestra Señora de la Merced. Bukod mong pinagpala sa babaeng lahat ang mahal na bireng totoong mapalad na iyong piniling maging ina ng iyong anak. Noong isinuko mo siya bilang aming Mesiyas,
sa kapangyarihan ng Espiritong Banal, ang Birheng Maria ay naging inang tunay ng iyong anak na kanyang isinilang bilang liwanag nitong sanlibutan. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon. Iniabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na may handog para sa inyo. Gayon din naman matapos ang hapunan, hinawakan niyang kalis. Uli kanyang pinasalamatan. Inabot yun sa kanyang mga alagad at ang wika. Tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggan tipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Mysterium Fidei. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami ang minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kaming magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo, mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, halingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig, at paspasin mo po kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa, Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo Emerito ng Tanang Kaparian, at ng lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose ang kanyang esposo,
kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, lalong-lalo na San Pedro Nolasco, Raimundo de Peñafort. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kaniya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang isang pamilya, tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at ang pagkakasala, pagkalooban mo ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Bigayan tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace.
O kapatid, ito si Kristo, ang kordero ng Diyos. Ang Diyos na ating sinasampalatanan, gumagawa ng himala sa buhay natin. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Magsilhod po tayo. Oratio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at papagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itagawid mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa mga may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamtin mo ng kapayapaang walang hanggan ng mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin mo sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin na ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluhalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Pedro Pio ng Petrasina, Ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, Ipanalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Ipanalangin mo kami. San Serapion, Ipanalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. Ina namin at pintakasing Nuestra Señora de la Merced. Ipanalangin mo po kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pagsasalo namin sa banal na pakikinabang, ang iyong kagandahang loob ay aming inihiling upang ang pagpaparangal namin sa mahal na Birhen, Nuestra Señora de la Merced, at pagtulad namin sa Kanya ay magpagindapat na aming paglingkuran ang pagganap sa kaloob mong kaligtasan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Tayo po'y nagpapasalamat sa lahat po ng nakiisa sa unang triduo natin parangal sa ating mahal na Ina. Palakpakan po natin ang bawat isa. Bukas po muli ang ating misa sa ikalawang araw ng ating pagtitriduo ay alas 5:30 ng hapon. Sa linggo po, ang ating pong mga misa ay alas 6 ng umaga at alas 5:30 ng hapon. Muli po, sa linggo po ang ating misa ay alas 6 ng umaga at alas 5:30 ng hapon. Sa August 2 po, ang anibersaryo ng aparisyon ng ating mahal na Ina Nuestra Señora de la Merced. Ang misa po natin ay ganap na alas 7:30 ng umaga. Ang pagbabasbas po ng ating Nuestra Señora de la Merced sa Pinak ay napospon po sa August 22. Maraming salamat po. Salve Regina.
bago po ang muling pagbabasbas, ako po ay safe at cleared na ng Municipal Health at ng LGU. Nagpapasalamat po ako sa inyong mga panalangin at sa inyong suporta, lalong-lalo na po ng panahon na ako ay nagkasakit ng COVID. So clear na po tayo at patuloy natin ang ating paglilingkod sa ating mahal na ina at sa ating parokya. Muli po sa lahat ng nanalangin, nangumusta at tumulong, maraming salamat po sa inyo lahat. Sumainyo ang Panginoon. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos at sampu ng inyong pamilya, Ama, Anak, at ang Espiritu Santo. Ang misa natin ay alay na. Humayo kayo, taglay ang mas malalim na pagkilala at pananampalataya sa ating Panginoon. Salamat sa Diyos. Viva Nuestra! Viva!